Ano sa nagayod? Mga kumikirot, sinasabit, namamansin. Sa mga kapagat. Huwag pong magkasigiling lumapit at magpiski para mapatunayan ang bisa at espiritu. Para sa mga nagkakaroon, magpapagpaliparan sa mga pagkakas. Madami, mumula, barakal ng pakwan, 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 madami, mumula, barakal ng pakwan, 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 pakwan. Ay, there.
vloggers. Shoutout sa amin niya. Shoutout guys.
Yan,